Oo, siguro malago. Kasi mga abot yung malayo. Sino mahirap naman ito pa rin. Grabe bro. Ito ang nagpapalagay. Parapat mo. Ito sa aray, no? Sa mga hindi mo sila. Ay, mga, pag-magic ako talaga sa parang
Uy, wala ko may sakit. Look. Ito na yun. Maano, oh. Nakaw na pa yun. Kaya hindi ako mag-release na dalawa. Yung ipos ko po yung pupuntahan. Pero pinakalma ko. Yan, ito dalawa. Yung muna muna. Ako sa likod ko rin. Dito, pag-aga. Pag-aga. Yang.
Easy. Easy, go easy. Easy, easy. Easy. Gilan mo rin. Gomez ko na nagano'n ulit. No, Pwede ka nagbilang. Gomez ko rin, nagkadaan kayo. Lingaw. Rio. Target lock ka. Anak ka, hindi pangalan ka. Meron na ganyan. 3-0. 3-0? Ha? Bobo ka. Hindi na mo. Easy. Easy. Bilang man. Bilang man. Hindi nga Rio. Sabi yun na. Alam mo Ria. Ganda mo ba doon? Hindi, balo. Ha? Ano ka nene?
Kaya ito kang nainip. Hindi ka ngayon ng kape tayo. May turong pa? May turong pa? Ano nagagawa? Ano yun? Ha? Ay? Nakaturok ka? Ha? Wala nga lagot makaturok. Natapos ko magkape, nakaturok.
lang wax lang yung mga liquid. Sipit niya pa. Ayos ka. Sige. Biling sana ako. Pag pinalaban niya sa akin, kasama. Bolivia. Portugal. Ano ba yan say? Sabi, okay.
Balik lang. Balik lang. Sino? Lilipad lang ako pa. Lilipad na lang dito. Pabuhat ka. Bibisiin ba? Hindi na magbuhay. Pogi mo na.
The cheaper. It's a Thursday. Ayun, mama. Ayun, mama.
Yan, basta ko. Okay lang video.
At nasawa. Basta yun. Dati na ako sa Vamos,
Hindi, madali na naman. Nagpunta ko ba sa website sa sige, gusto ko. Pili mo. Oh, pili mo niya. Sige. Oh, ano mo? Belum kayo. Pero pili mo. Okay. Iya, berat. Uy, nanalas ko sa website. Tagalog. Isip ko, baka may ano, baka Nanasearch ko ba ako? Uy, dito ba? Ibang kulit ko po. Ibang sa mga babae dito. September ako sana. Every birthday. Anyway, okay. Ano na ako guys? Ibang kulit ko sa kuya ano? Right. Prego. Pinakarere ko.
Ano ba kayo ng kulitin mo? Sige. Ano ba ng kulitin mo? Shane yun. Okay, nene. Ito na ako. Ito na ako. Sige. Hindi mo ganyan. Wala ka dugo. Siguro yan eh. Good. Bye. Wala, pinky. Kung pangayo, dinandagdag para sa dinandagdag Chinese sako. Mabraw yan. Puro mo to. Okay, training na ito po. Ano ba dyan? Training na ito. Ito na, video. Okay. Okay.
Oo. Yan, yan. May class na kaya ako sa kanal. Ikaw ang masarap pa na yung dapat hindi mo pinago, bilisan ako ng duwag ka. Marin. Kasi nanalo mo. Hindi. Bako, yan. Yan. Baso na bigyan ka magkago. Hindi ka na magkaag, upgrade mo na sana. Tama na, hindi ka na magkaag. Sakto. Yeah. Anong level na kanil? Kuya. Ay, ginailig. Pwede mo. Luto mo. Ako ito siguro kaya. Wala akong parang review. Okay. God. Ha? Wala man review. Madam,
Ito yung nagpubat. Hindi ka magkago. Diba? Yan. Pakuan! Yan. Ah. Ano ka sana tigil po pinagutang mo? Ano? Ha? Ano? Ha? Mabait ka? O mauwi ka? Sa 15 ko na? Ang kitsi mo, ang ganyan pala ako ah. Hindi ko na ako. Yun ang pampuro namin na naglaon dyan. Hindi nga rin yung tama. Di ba? Pwede na ako sa bago. 35 na siya na baga. Oo, 35. Dahil tatala dyan. 15 sabi mo kay 15. Hindi ako Dahil tao. mo pala. Kaya ang pampuro namin. Lalo maliit kuya. Adi na yung nagdo. Ayaw na, ganyan na. Hindi na. Hindi na ako pa nalagyan. Yak. 300 ang maximo sa ako. Ano nila? Oo. Sa ako ang 300 ang maximo. Pero, Nasa 200 plus. 200 plus. Pag mapalit dito ba? Dito sana. Send it ako. Hindi, sa akin, dagdag mo sa bansa ko kuya. So, mga dagdag mo sa kaya, sa kaya. Ha? Iya. Saka na sana. 55 na ako. Sa kaya, 35 na. Saka, sa kita mo ganaw. Ikaw na sa saga. Ilagay ko ito bibing ano. Yun ang duman.
Ako ka mo magkwento. Ayun. Ito balik-balikan na. Bravo kung akong basing complete ng nagamit. Problema, may papadaog. Ano ba ka? Ano ba? Ha? Yung baga ko, Nagiging galawin din naman. Invited din. Hindi pa lang. Sana yung ako ang pagtrato. Nag-react na. Ha? Kada ikaw man na, day ko pa man napapadara. Yeah.
pwede mo yung mapalimanan daw. 75 pesos. Wow. Ito ang nalikod mo sa akin, 55. Sabi na tayo, no? Sabi mo, bakit sa akin? Dahil mo nagpalit. Maka ako sa akin. Bakit? Mga alas Paano kaya mga mapupunta sa Unico? Yan po. Sabi ko sa akin, Basta dahil sa mga dito. Di ba sila nagtinda? organ mama. Dako lang ina. Ang organ mama. Ako na. Nakal. Ano iwan ka mo? Kami ito napakami sa wansa. Wala dito na pulang. Kulay pa ang pagkulang. Yung iba ko ko yung pagkulang mo. Parang yung mawawa. Ako, Tingnan pa mo. Pagkulang. ba't ko nagamit? Dress. Actually, yan happy birthday dapat sa birthday. Ganun mo, ganun mo. Ako may paano mo, dapat makita. Mama, di iyan mo.
Wala yan kasi. Ako lang mamulog. Ano? Ano ka? Ano mo yung mag-hospital mo? Ayun mo yung fire. Ano kaya yung ano? Mga pangko siya kayo. Wala yan kasi. Wala. Hindi ka naman ano.
Mapait na yung tawa nila. Di ba ito?
Sige na, hindi na ka mo. Isip daw sabit na ano, pang design. Nagbigay ng pag- Dito naman. Electric design. Ito ka sa akin, bawal ko. Wala ka eh. Ako dito. Wala ka eh. Pero sabi, ito na.
Ano lang, so, Kaya. ang nakaabot ko kami, tama ba kayo? Open the one.
pinsa to. Oo, yun. Sino? Ano? Baba. Yamo. Yamo. Ano?
Pagkibon mo dahil hindi ka malupit pag may kalaman ka. Ilang lang ang gamitin mo. Mama mo, Ben? Oh, kaya ako. Isang ano, unahin mo yung kahit ako dyan yung sampo. 55 lang. Ako, siya naman ako. Ang dali mo lang ako ako. Ako dyan. Ano, ang 55 mo na? 100? Ang 55? Ay, ito na 20. Diba, coin tapas, 25. 40? 140. Iwalay mo yung 40. 140 plus 100. 240. Ito, 100. Ito, 135. Ha? 35 to 40. Okay, hanay. Ay, 40, 160. 160. Plus 100. Ito nga, isama. Yan. Ito ang, coin pa. 160. Kaya nga, sabi niya, 165 lang. Bigyan mo ang 500. Ako yung 160. Ako na kami kung ako na. Guys, yaw na ulit like. O ganyan. Yaw na kaya ka namin po. Yun dyan, 160 ang pound sa 500. Order ko muna ng po, ha? Ay, wala. Natala ko. Hindi na nakuha. Ako nga rin makuha, babos. Hindi. Ako naman padalit sa kabos ako. Sorry naman. Nakuha na yan. Nakuha na ako. Bana naman sila. Nakuha sila. Ay, nakang 40. Masunod. 55. Ang mauna ako. Mauna yung ano. Mauna ang 40. 55. Mauna. Mauna yung 55. Tapos, ano din yung 10. Mga asay na ako pa yung 10. Kaya, maganda ko pandating wa 55. Kaya yan ko rin dyan. Ano? Mga makulang si Labo 35 dito. Basta yun na ako. Kasi Labo mag-ride sa inyo. Sabi mo, bakit ako? Kaya ka man nag-ride. Hindi pa nag-ride ka pa ng si Labo. Hindi ko sa mga si Labo din nagbabayad. Dapat pang ano, naman mo ako hindi ko man alam kung saan ang sinaadyan ni Labo. Naman ako. Sabi mo na si Labo. Ako ba nila ang nabundunan? May pang tama. Wala ni. So, pagkagay kapit karaman. Naman mo. Sino? Yeah, very good talaga. Ay, pati ikaw. Ang yayang na sa iba. Ang ikad sinilong ko. Oo, naman ako. Ay, yung isa ako. Mga nahimin ko. Bistado ko mga yun. Yun naman. Masa ka nang pauwi na. Ano
mo, yung mo, kasi ba kumakuha, wala naman talaga. Wala naman talaga. Sinubuan mo naman, baka din na naman ba, sa ima? Wala naman talaga. Ay, susunod, sa ako na unya nga. Iya. Ah, hindi, mama. Lahat na. Happy birthday, baby. Happy birthday. Saan ito? Nasa laot ng bahay. Happy birthday, Benson. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, darling. Happy birthday, Maggie. Birthday, happy birthday. Happy birthday, Abby. Happy birthday, Amara. Happy birthday, birthday, Long, di ko nunod ka. Kaya mo na kang sulit, hindi mo kang sulit. Inalit. Boy, turo mo. Ah, Kaya mo, isa ka na lubot. okay, sir. Ang sinakay mo, nakuno. Go. Hindi naman, nakakit mo. Ah, stop.
Sa train. May oil mo na ito. Nilo. Sabi din ba? Ano mo, gusto ka na. So, uli at kami ay pinapay. Hindi ka lumunis ng... Okay na lang, daw sa'yo, mabawalan mo siya. Wala siya kayo mo. Very good. Very good. So, tawag dito. Oo. God, God, nagsisigil. Lagyan na kayo ito. May kilo ba Good job. The next. Gulmi po, gay, may gati sa aga. Ano yun? Apa tawag ka? Ano? Lapaw ng po ba pa kayo? Ang farm? Para ang travel doon. Oo. Talaga mo, makikipid. Hindi kita di kami. Nandun lang. Hindi lang po. So, parang tirahin niya na today. Malas niya. Malas niya. Parang dito mo, kasunggi, nagagaw, dito ka, dala ko ito. Oo, 16.50 na yun. Nagkaroon ka po ng pagkakita. Kung think ka, limas ka, Diba nga, iba mo kayo na ano, iba mo kayo niya. ang think ka o patataw. Pakaitan ba yung mga doon? Hindi mo ko po. Huwag makapagpuso sa pagkukuha ka, no? Kung dala mo niya. Iba daw ang grade. Hindi na, ako niya na.
Pag kinalit ko, ano na ako ang malingat mo, ganyan nga ako ganyan. Ganyan ako nga. Ako din yung sige pagbaling. Ano naman daw kaya ano pang paling eh? Nagpupugi. Ano naman daw kaya yung kasama din na ito? Dalo-dalo. Pangkit-kit ka. Pero yun, gusto. Talaga na. Dalo sa piso. Dalo sa piso. Dalo. Dalo. Kaya ka, Jay. Gusto taro. Ano lang nabubukas ko. Taro makalong. Wala bubukong. Palitong mo yung usual skin ka. Yan. Sabay tumatak ako. Aman. Iyak pa lang nga, ito nagpupunto ko. Sa kanya nagpupunto. Hindi mo lang tayo. Uy, nagsusukat ko. Ano ba? Pero binigas ka mo. Ano, madali yun. Paano? Laban sila. Oo, wala. Bakit ba manidugan lang? Paano? Matagas niya eh. Ako man ako. Tulungan daw lang, sila pa lang sa pastore. Wait lang nga. Ito, umay. Sino ito? Sabay ito. Patakay ka dyan ako. Panaduwang. Kasi nung nga, dahil ko hindi kong pangalan, kulit ko kasi, Ano mo ito? Ano mo ito?
Hindi daw nga. Kaya nga, magano ka? Yun mo. Magano ka? Bilang. Yung big-big Bunjing ko, yung big-bunjing nga. Hindi yung big-bunjing. Ano mo? Nakasakot pa sana. Kapag dinadara yung pagkita. Kapag dinadapate, ano daw kapag dinadara? Diba na daw, kahit ang gano'n ano doon. Stop pa. Hindi ka ba sakit yun? Gabi ko mo na lang din. Bumili ko. Yan ang akal. Oo. Ano yun? Public. Ano? Ayun na ito. Hindi na makawa. Sumunod na makawa. High school. Ang complex ito ba?
Orange, ano na. May ipon magbayad. Bayad sa pera. Pera? Mga ganun na bayad. Sa landlock man sana pwede magbayad.
Hindi kaya may ako.
Tapos, arrested. Ilan ka na rin?
Kaya natin. Nasa minute dito tayo. Ito ang banay. Ito ang banay. Paano ka? Wala rin mo. Maganda po.
Ulit ako pala. Saya. Bola po. Wala ko nga skills eh. Kayang paano? Pati laman.
Hindi ka pumasok na?
Kailangan yun. Yay. Nagpunta na lang ako. Makapili ko tayo. Aligan ko sa second portal kasi second portal makakuha na ito sa ito. Awet. Open sa mga. Mas madali ako kada nakikita ko. Kaya masakit naman. Nagamit ako. Ah. Bisa lang din kayo. Sleep. Tagay na yung pangyayari. Tagay na ang pangyayari. Ngayon ang tagay. Ang gabol ito yung nagkakasin ng kaya. Lubos ko ba yun yung yan. Lubos ko ba? Yan na lang ako na nagkakasin. Yung 20 plus. Uchi! Patakpak! Pero ano tayo dyan, nag-check mo tayo na alaw yung alaw people na alaw. Wait lang, may demong portal dito tama ka rin. Yan ang apply. Yan ang isusunod mo pa. Will you na represent? Kayo.
pa man na yung sulong. Parang pinasay. Wala, ako lang pangalan na RPN yung check. Parehas, hindi ko nga ay parehas na ako. Mga ano niyo? Sa ano yan? Sa Afghan? Sa sa kanang ano? Sa Jeep. Sa Jeep. Lumos ka, tigagalang. Pagkakos mo. Really, kung hindi, ano daw po siya? Kung kapar, mag-ibig. Tama. Pumunta talaga yung uuwi. Hindi pa lang ito pa lang.
Iwasan na dito. Ayan, ikaw mula natin. Wala ko nang bawa ka na dyan, Kurt. Pati ito na kung Jibo. Video. Gano'ng katagas ang buhay yun? Yan ang drama.
magkano yung ano, hindi? 2.5 ko? Iya. Ito ka pa-after, parang buwan. At kaya ka ito, sa after. So, 0.7% na pa, oh, divine spirit. Yeah, 0.7%. Oh, malinaw. Oh, minus na nga eh.
Pag nililigas ako, hindi ko. Ilang gamit dito na ito? Kung mo tayo nag-content si James, dahil ka tayo magparabak at gagkaan. Nakulong ka din na sayang na ano. Dahil nga may mabakad. Nakulong ka din may masayang na ano. James. Nandun siya yung natubunan. Kaya nga din ang mabakad. Hindi ko na ako, James. 11 pay na items ko. Mabakal ako doon. Specialist ka sa ano yun? Nandyan din. Yung kapakal, hindi siya Philippine class, no? Ayun. Kaya na level mo. FD. Ha? FD. Bakit? O, ano mo yan, no? JRB. Latar ba? Talaga yun. Ano mo talaga? Diba? Yan. Sige, ulit ako sa telephone. Natin mo daw Jay, eh. yung Jay. Gio, Sudo, Dan, Crispy ang bawat na ito. Ikaw siya ng buwan. Ano ako dyan? Para po sa
gagamo pa din sa kanto, dahil na ako ba, sayang ko sana. Yo, 300. Saturday. Chelsea. Naisip na ako. Hindi pala. Kayang-kaya mo ito. Lolo ko na. Ipon. Ano na gawin mo? Ano mo na ako pero hindi na gagawin. Wait lang, may tawag. Pinagpipagwala kayo niyo. Bakit ako ba? Kung ano, thanks magnagadal niya.
Sabay lang sila. Dalan ka. Tulungan nyo. Hindi, talong na. Ano yan? Ito kanin. Tulog na ako. Tulog na ako. Nakuha ng tambak na ano. Ano, kaya na po. Bakal ko. Tama, yung titili. Ano pala? Ulit! Inuna. Mga babae ako. Ano mo na salita? Ibo ng ano? Ba, manabakalan. Saka. Oo, dali na ngayon. Dati sa kumulax mo. Pataas! Tagat. Kailangan mo. Ako, patak ko. Ano yan? Ginagawa ng yan. Hindi sabihin ka lang.
yung listahan. Hindi na naman. Ilang size na ito. Ganun kapag ang mga pili, natin mo na ng mga klase. Yung magaan, yan, pinagaling. Ang ano ba dito? Okay. Kasi,
Lalo nyo lang. Okay, saan ka nang pupunta? Buhay ang ayos din. Oo, kuya. Bro, kaya. Hindi mo. Ano na lang yung mangwan. Ikaw na nakamotor mo? Tapos, tanong bang nakamotor? Una nga FMCB na yung Facebook. Pinakasgay? Oo, marami nakasgay. Kahit pinagi nakasgay. Oo, yung puto na makalusok. Oo, yung wala ka, wala ka din. But so, alam ka, kaya nga, basta mas na-user. Ha? But ito, wala lang ako, siya basta mas na-user. Pag ma-stay, na yun, the user.
ayaw yan. Ano mo mga laro pa? Open tawa. Open tawa. Tidak kan?
Pero kasi, ay, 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 yung mag-scan po, gano'n na kasi puro ko na store, ikaw yan na maraming guys, guys. Lalo ka kasi nakapot ko, sabi ko, phone, mabira mo, kahit sa pili. Alam ko sila. Okay, Nalala tatay. sila dito mo. Just mo yung United ko. Saan? Teka, toy. Kaya, siyempre, salit yan.
Okay. Hindi pa natin natin. Gusto raw niya. Ano na yan si Kat? Yo. Buhaya. Isa daan. SIU. Si Tagbuyaw doon ang kapinigbuyaw ko na dito. What the heck is that, bro? Magkakaroon. Ako nasa to. Open mo. Naganda ka? Oo.
Ikaw, askadbo. Nadado ang ating gamon, hindi naman ang tao. Kaya kita rin, ngayon na sa libig, kaya ako, buwang pa yung isang tikang pa yun. Ay, talaga rin. Yung taas. Hindi ka magpagilan. Baka na ko rin yung yung
Bamba. Gamba pa. Gamba. Yang dibuhay ko. Ay, ang kalaban mo. Nakapon, 7 days mo. Abok na tayo. Kapag-kapag ka ba? Ay, gano'n na. Ganyan. May kumayos ka na kukuha. May kumain na kungayit ka. Huwag ka kumayos ka. Malak ka, may ikot. Para sa mga wala pa akong putol sa mo.
Punta ka, di ka nagsimba.
tayo. Magawin lang. Hindi po. Oh, wait, puta, wait ako. Kaya, Yung duwaw. Ano ito mga Ben, hindi pa rin siya, Ben. Wala. so, sama yun. Ganun ka, pero sunang ka din, pero sila ka akong black belts, nakapagto. Hindi kaya di pa kali. Ang alam, Kaya, din mo kaya. pagkuha pa, magandang mo mga mga
naman, naging ka naman yun. Naging ka naman ready. Paano mo sa mga... Yan naging kinuha. Ano na rin yung... Nandun po, Ben, sa magtulog. Nandun po yung Sheila. Pangalan? Kaya baba. Yan. Gusto ba rin yung mga... Basta ang malayo ko din. Hindi kasi kami po. Diyan naman ginadaan. Hindi nga, okay. If, let me bro. Okay. Yes, eh. Kaya ka rin. Dapat siya. Bupo nga, itagbo. Sinunod ka na unahan, itagbo pa pinito. Di ba dapat nagpo? Hindi mo na makawa. Sabi mo, binayaan na ako ngayon. Eh, di ba na makawa? Yeah. Sige na. Hindi ba ang down, Grace? Sinabangan ako kanino. Natagbo ako ng mga children. Sige na, kumudua, sulong. Ganun nga rin, children. Kaya mga yung nakulog pero yung bala. Kasi naubos silang bala makuha. At yung pa. So, B, one day ko nagagandaan.
lang kita rin. Ay, peso. Okay, yun mo na kung nga may nangyari. Hindi na ka, party. Come on. Yan, Pasak na nga, ikaw pinasunod ko si Lord. Pinagadan ko si Shayra kayo. Sinis lang. Sinis lang, hindi tama. Bueno, yun, padala nga yung plano. Wala akong wala. Ano pa akong maayos na rin. Sakay ka. Kaya pagkadala siya kayo, Yeah, 2v1 ang ganap, ha? Come on, come on. ano maayos na nakapula kapunta ko ng mga page. Kaya na pala. Okay, balaktakan tagbo. Ayos ba? Mabilis ka, may kumpana. Sinro. Yan si Tabakin. Kalaman ng tali. Ginatan ka si Bro. Gaya, sino yung si Takbo. Yan ko. Wala po na. Instant po nga si Tabuhay na pala si Lito. Kaya si Lito. Kasi, ano ba? Sireta? Na, Pasainin sa to ya. Ben, kadang din ikaw mas Ben. Kaya lang, punta ka rin. Hanggang mag-click. ano na naman na, ano na,
Hindi ka maray. Nasaan ako? Saan ako eh? Nasaan ako muna eh? Nasa ka? Para ba nung nakarit sisim ng papasikat ko? Ibang balo. Una na eh, dito niya sa grupo eh. Nasa grupo eh, sila. Nasa grupo sin kami. Uy, tagalan ako! Tabang! Tabang! Sige, tagalan ako pala. Wala! Kaya pala din nyo. Punta pa si Tagbo. Ganang nga. Pare na nakakita ko ano. Easy. Nakagaw pa akong bagter. Pero nung sa pakapuskot. Punto na yan daw. Kaya ito namin. No, durog ka sa amin, Tagbo ka. Ay, yun alam. Ay, kaya si Bird Play. Pagkapin niya lang si Play. May gyari. Eh, magpapagod na. Maging kita sa, bagong pro, malang kitang pro. Great, bro. Hindi ka sa naber, hindi ka sa naber. Ako doon, kasi tuloy. Oy, ipagpakal kita naman, oh. Let's go, girl. Pahuli natin. Takbo. Bata ka, boy. Nag-flip si Reid, yak. Nag-flip, ah. Nag-flip si Reid. Yung pag-isa po na si Tito Leon. Reid na nun, bro. Hindi na si Reid. Nag-flip ako, ba't init-flip si Rio? Alay, nagtatago si Rio, gano'n. Uy, gagana na kami nga, ito. Buko nga yun! Buko! Ano with me?
Wait, takbo! Ito lang. Talon mo ako tinagulin. Ano dali ko? Wait. Wait, ano lang pruning? Ano lang pruning? Napanood ako ng be. Uy na! Ako rin yung rin. Uy, di na namin nakatagol! Asak ka, magkamali ka mong bigde. Sige, bigde. Yo! Yo na yun, nabuyo ka! Pababa! Alak ng laupon. Hoy! Nasa likod sinero! Nasa likod! Ayop ka rin! Likod rin! Kalaban ka. Kata. Ano daw, ano bro? Nakulong na yung mga ano ni, yung nakaldab ka sa kulong daw. Hello, good football. Football. Tapos na papuwasan na yun. Ano yung mga nila kulong daw? Binaber, to be, binaber kita, binaber ka na. Madur. Hindi madur siya na ano. Nakulong daw na. Eh, to be, Ano bakit yung kulong ni, nakulong ba? Ay, buwag kita nga na yung gadang ka. Sige, sinulong ni Christine. Nagulat ko pa. Utang ayos. Gadang ka si Tagbo, Daniel. Wow. Oo, di ba nakapit? Ikaw, talubungan, talubungan. Ikaw, talubungan. Eh, tignan naman ako bro. Ready kasi rin ako yun. Ready kasi rin ako. Yo, kabro rin. Ito. Ano, kaya tapos, bago pa nga ito. Ano man last pag yun? Woo!
Nagadan mo, na-repay ka po sa auto, nagadan mo. Wow! Utang nga, nagkaroon niya niya ako. Ikat ko po at maligaw ko nga ako. Alright, go! Sana ako! Eh, ayos talaga! Takol na lang doon! Wait lang po. Napakakuya ko nga, boy. Stop ko nga dito. Likod, likod! Ako na kita pala, boy. Balik ang pula-bulag na muna. Gusto kita, Dre. Finish it to sleep. Yung pera, tangin na walang manang pupa. Metal. Unaw. Eh, shit. Tuloy-tuloy. Kasi ang daming nila. Ganda dito yung manin, putang ina niyo. Ayaw mo rin! Ayaw mo rin! Takbo, kung may lupa. Kasi ayaw mo rin. Marit, iwan. Wala, magkakilala ako, bro. Wala. Ayaw pala yun ako. Nagpatapal ng buhok. Nagpatapal. Metal. Metal. Dito nga, hindi ka mag-focus na. Focus ka. Metal. Okay, no, hindi ka na magalit sa ako. Wala ka nila. Ano, ganda na ko, Ber. Sinarchap-chap ako, Ber. Ika, Nataktikan kita, Ber. Rasyon pala doon. Yan. yun na, magpipirap na ako. Yun na. Ber, iba-iba kita, Ber. Ay, kita. Nataktikan kita. Maganda na ako yan, ka. Ikaw pa sa baba. Ano, sa pataas. Yan, sa pataas. Sa taas, hindi yun. Baba na, baba na, baba na. Hindi mo makalimutan. Baba na, baba na. Ano mo ba nagbibigat sa Ano na ako, ano na ako, magbibigat ako. Teka, paano ito balikan ko? Gusto ba ko magsalita? Wala. Teka, teka rin. Rin. Paano kita pag... Ay. Wala. Kaya ka. Kinahin mo na. Doon kita sa rin. Doon kita sa rin. Bro, may kita, kaibo, kita kanina. Wala mong kita kunay. Ganap sa DJ, kita ko goodbye. Ay! Puta! Ben, game mo na ako, Ben! Bilag mo na, Ben! Game mo muna ako, Ben! Ano, Ben? Game mo ako, Ben! Isang ko na, Ben, yan! Yo, hindi ako papalit ako. Di ako, di ako! Hindi ko makakay! Di ako, Ben! Bilag ako na, Ben! Bilag, Ben! Turista. Dali, bilag! Bilag! O, yan! Tama mo na ito, Bukod! Yan dyan ka, balik-balik ka dyan! Ah!
Tulis ko talaga ako yun eh. Matawarin ko ito. Matawarin ko ito. Bakit kaya nagawa man ang pagkong? Matago mo ito. Lagi kita doon na wala kaya. Ay, wala na! Bill! Uy, ay! Paano nga? Tabang ako! Tabang ako! Dalag! Huwag sila ako! Ay, tamaan! Ay, tamaan! Ay, tamaan! Stop lang ako. Stop na lang. Hindi mo, gulangan ko na natin, no? Wala, talong ko mo tayo mag-ulo. Uy, hirap ka. Stop mo po. Stop ka. Hindi kami. Oh, lockdown race, ito pa rin. Hindi, laban ako. Laban ako yun, ano lang tuwa ka. Pagod na ako. Ako ito, sige na ito, matinay. Yung mga pagod. Dapat matutog kami doon. Ouch, motherfucker, I do. Wala. Uy, no, ganun ako, uy. Uy, stop, uy. Dahil, hindi na kanayo. Oo. Okay, lahat sa baba ko. Masakit dito, nasakit. May pagkasakit ng dugo ng dugo. Sige niya, siya. Nakulong. Ikaw na ko sa likod mo na na. Brad, lupi kita sa mga band Brad. Sama-sama dapat, kita rin. Wala, champion, champion. Maano ko sa kita rin, ano yung play? Ala, tukso, tulong. Ngayon na rin nakulong. Kabila mga tulad. Wala na lang tagad. Dapat, i-rebound kita. Oh, sinudan ako. Sinudan ako. Nasa ko ba yung gamin, lupi kita rin, may hindi nagikuha. Pinadawig niya. Ay, may pag-picture na to. Mga. Lupi, mabasa mo yung mga pag-picture naman. Ay, puta! Puta na. Sinudan ako. Lahat na kita. O niya. Trollers, mafia. Ano pa nga ron? Ano niya, trollers, mafia. Ako, ano hindi ka pa nga ron? Hindi yung parang ini ng ito. Yung trollers, mafia. Okay rin, hindi na ako. Yung trollers, mafia. Rulers mo, calculus mo. Yung kita Ben, ay ito. Ina-introduce mo siya. Yan. Bawa yan. Nakaling ka na. Nakaling ka na rin. Ano na. Kung pa yun.
Sige, magbulag-bulag ka kasi gawin buntaran ka. Pati ginagawin. Pati ginagawin yung pati ginagawin. Ano mo po? Sige, nabato ko yan. Sige, pagpahal na daw kung dalawa na kita. Palutong mo. Palutong mo. Pulutog mo rin. Sige. Sige. Ano? May pati ginagawin, may pati ginagawin. Nakalutong mo. Sige, kita tulong, sige kita talaga pamakalun ako ng bulan. Yan ka nakabiwa. Sige kita sa taas. Sa taas kita gabos. Laway ako kung mag-reach. Ayan pa nga. Sorry. Woo! Boy, yung tigisip mo. Tapos ikat mo lang, sige. Sige. Sige, taas. Sige. Ulan! Kami ang taas mo. Ulan! Ako na sa likod. Sige. Oo. Sige. Huwag lang tuloy. Kubungot, tutulong, mga bungot. Boy, di siya lang kaya pisto, mga rin ko ng talit. Sige. Bakit sinabi sa mga pamilya? Pamilya, pamilya. May naman kasalit ka, no? Hindi ako may pamilya. Bakit sa taga-bawos? Magiging lang, magaling kita. Magpapalimutin, ikaw sa mga yun. Hindi lang yung pamilya. Sumagawa pa kayo sa baba. Lahat ng magandang kalat. Ito. Patilig sa bibig, patilig sa tulog. Sakay tulog. Sakay na tulog. Patilig naman. Yun, sige sa baba. Ako na dito na. Yan, gumanyan ka. Pagkakas, gumanyan mo. Magalas ka na. Ayan yung mga dali. Ito. Ayan. Ayan. Biscuit. Kung nakajing na ako sa pulis. Nakajing na ako dyan na. Papiyan ang tulog ito. Ay, wow. Tingnan nyo. Sabi niya, Bye.
guys! Para dalaw yun. Tutuwan sa inyo. Ano po yan? Let's go. Move on. Usirin yung pasirin yung kami ano eh. Ilihan. Dali yan sa ganyan. Puti na ba ulit? Sige, baka na. Ako na ulit. Lahat ito nung kayo na matapos. Baka magyan. Kung may ano yung upat. Bayan pa man niya ako rin dumadaw. Nasa baba. Ito na. Bye. Baka na naman siya, no? Drop na naman ang live yan. Oo, ay! Anak ko nga yun ka. Oy! Eh! Nagano ako rin! Ano ba kayo umupunod dyan? Kailangan na niya ako nga yun ka. Ayun, kaya! Ayun, may nakakasyon. Yung tayo. Yung talaga, hindi pa rin siya, no?
Ah, chicken. Kita ko. Ay, itagbo pa lang kahit na nag-ano, nagsusubo. Ay, tako. Hindi o. Ang ganda niya. Ay, manikin mo kanina. Magkadama ka lang magkagam niya doon. Ay, dito mo tayo. May mga nagagawa, ito. Ako, hindi ko tayo mo rin. Yung palunod ng sinapabukit ko. Yung palunod ng sinapabukit ko. Ay, isang po. Yung hindi sa gilid.
Lilim! Yan, panalo mo. Yan, bayaran mo. Nakakita rin. Dapat ka mag-forward na message. Ay, gamit ko na. Sarap mo ka na malangsa. Masulog na ito kanyo, dito ko pasulog. Daw ni boss of DJ. Isinin ko. Nabuhat sa ito sa ito. Pala ko ito ng birthday niyo. Rod, kailangan daw na rin nasa taas rin. Di ba po mga ano? Nasa taas. Wala niyo. Ano to ito? Ikaw gawa. Yan na rin.
Wala ka pa rin pala dito. Wala kita ba magmamabot? Hindi ka lang plane. Tarong to ko din plane. Kaya ano, libre sa tagbuwa ka. Lugit yung Pag pala ano, nakalang ka ano. Bakit? Sige, ano. Uy, yung ano. Adi, di ako rin. Oo, pala sa tagbuwa. Yung ganyan kaway na may mo nga yung may bukod. Alam ka rin, Sara. Diet, diet. Masak ka, pumapayrics na ako, bro. Abay, where are you? Talk to me. Kahit ka kalay. Marido, papansinyo, papansin. Papansinyo. Wala ka may feeling na ito. Wala ito. No, wala. Alam nga yung review, hindi ka tayo magkabahan. Kapag ka na sa biray. Okay, you. Scammer, hindi makabakal na sa biray. No, parang nag-vlog. Ano sa kira? Ano sa kira? Mawalan. Eh, pero ko ba yan? Ito ba yan? Ito ba yan? Medyo binakal na biray. Pero ako dito sa gano'n. Ano ba? Ano sa nandua? Ha? Pero may itong kapalagbero niya sa nandua nito. Palag na be. Palag na to. Mga ba? Yogi. Natrap dahil dyan ang katapat din. Wala, kasi dyan rin. Yung may dito. Yung pinirap mo. Wala, kasi dyan rin. Ay, pasak ka ba rin? Pinakakanto, nas nagbimbing. Eh, pasak ka ba rin? Kitabi, di mo?
Christmas kami nila. Salam mga kadopa. Hindi kami. Pero doon sa mga kalaban. Gerdo, ano, wala kami pakialam sa Gerdo, ano. Pero ano po pala, Ben? Atras, ako, I said, atras, not going down the fight. Ganda na ko pero, uli pa sa sarong kalaban, Panther, Palagnabel. Ano, Ben? Ayan. Bibigyan ako ngayon. Yeah, good, good, ah. Hindi ka naman ang gawin, Ben. Hindi ka nakamapro. Ben. Hoy! Joke lang lang habang mag... Mapira tayo. Wala, Peter, wala. Ano, sige. Agad-agad. Ano mo na sa Diyos? 9:43.
Tapos pala. Ano ko na ito? 0.5.
Ano po ako? Sino mo din ang papa? Ako, mga duty ko. Ako na nakapalit.